na namang nag-trend si Angel Locsin dahil sa kawang gawa na hindi naman kaila sa publiko na talagang nakagawian na niya tuwing may sakunang nagaganap sa ating bansa. Nanawagan ng aktres na si Angel Locsin sa kanyang followers kung ano ang mga pangunahing pangangailangan ng mga naapektuhan ng pagsabog ng Taal Volcano. Panawagan ni Angel sa kanyang Instagram stories, Twitter at Facebook nitong Lunes ng gabi, January 13. Anyone here na may nakondak na assessment kung anong mga kailangan, ano-anong barangays at ilang families per barangay. Thank you. #Taal. Kaagad namang tumugon ang maraming netizens sa panawagan ni Angel. Bukod pa rito, pinapurihan din ng netizen si Angel sa kanyang hangaring makatulong sa mga biktima. May ilan pang nagsabi na ang aktres ang real-life Darna. Matatandaan na noong nakaraang taon, bumisita si Angel at ang fiancé nitong si Neil Arce sa Mindanao at nagpaabot din ng tulong sa mga biktima ng magkakasunod na malakas na lindol doon. Dahil sa kanyang pagtulong sa panahon ng mga sakuna at trahedya, napabilang ang 34-year-old actress sa listahan ng Forbes Asia bilang isa sa Heroes of Philanthropy. A real-life Darna indeed, hindi na kailangan ng kapa o superpowers para lang makatulong sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Salute, Miss Angel Locsin!